So guys, yung ating pamalit na spark plugs. Okay? Apat yan. NGK spark plugs. Okay? So start tayo. Hi guys, welcome back sa aking channel, BESENTV Vlogs. Today, it's Sunday, around 9 o'clock. Gagawin ko ngayon ay basic maintenance dito sa aking 2007 Honda Fit na maabot na siya ng 300,000 kilometers. Oh no! So, ang gagawin ko ay papalit tayo ng spark plugs. Okay, tingnan nyo guys. Nakikita mo 300,000 kilometers already. So part ng maintenance ito is palit tayo ng spark plug. Okay guys, samahan nyo ako. Ito yung panibagong DIY ngayong araw. Ito nga pala yung nabili kong murang kotse na pang daily drive. Okay. Guys, ito yung ating spark plugs. So ayan, apat na spark plugs yung ating papalitan ngayon. Ang gamit lang natin is meron tayong spark plug socket set, and then ito yung ating kailangan ngayon guys. Ito pala guys yung ating pamalit na spark plugs. Okay? Apat yan. NGK spark plugs. Okay? So start tayo. Una, luwagan muna natin tong mga tornilyo dito para matanggal natin tong apat na to. So yeah, gamit tayo ng 10mm na socket wrench. Pinalitan ko guys na mas maikse para yan. Oh no! Guys, tanggalin natin yung spark plug. Medyo maigpit. Always counterclockwise guys ang pag tatanggal ng mga parts ng sasakyan. Okay?
Ayan guys. Maganda pa yung kanyang spark plug guys. Okay. Kumpara natin sa papalit natin. So halos okay pa. Walang sunog, walang oil. Well, palitan na natin guys. I think June na yan kasi sobrang matagal na. 300,000 na ang tinakbo nito eh. So, pero malamang yung previous owner nagpalit sila ng spark plug. So, yeah, kabit natin. Okay, gamit tayo ng extension. Sigit din natin. Nalagay ko na yung bagong spark plug. Loob. Oh no!